guys! Good morning, good evening, good afternoon po sa lahat. This is Blessed Grace at ngayon po, gagawa po ako ng macaroni fruit salad. So wala po akong elbow na nakita. May elbow doon pero may shape siya kasi. May parang may guwit-guwit. So parang ayoko na. So ito na lang gagamitin ko. Macaroni. And then, cream cheese, nata de coco, kaong, condensed milk, fruit cocktail. So, 3 fruit cocktail ang gagamitin ko. And sliced pineapple. So, hindi ko alam kung okay pa yung apple ko. Meron akong strawberry, so strawberry yung gagamitin ko. Bukas ko siya ilalagay para hindi siya umasim or ganun. So, ayan po. So, nagpakulo na po ako ng tubig. Lalagyan na po natin ang macaroni. So, ayan, kulo na siya. Ayan, habang niluluto natin ang macaroni, so, di-drain muna natin ang ating mga fruit cocktail. So, kailangan hulukayin siya ng hulukan dahil hindi namumuno siya. Napabayaan ko kanina. Ayan, na-drain na natin. So, ilagay ko na yan. So, habang dinidrain natin ang ating macaroni, so, hiniwa ko na rin po yung pineapple slice at dinagdag ko na po dito sa fruit cocktail. So, yan po. So, may tubig pa rin siya na so, ating fruit cocktail. Halo natin yung ating kaong. Ito yung nata de coco. So, ayan. May tubig pa rin. So, ayan. So, ayan yung macaroni. Let's try, see. So, hindi muna natin uubusin. Makakulangin yung fruit cocktail natin. Ang daming macaroni. So, ayan. So, lagyan natin ng condensed. Okay.
artificial flavor ito. Ubusin natin yan. Hindi ko alam ano. So, pangalawang gawa ko to. Nung una kasi, may recipe akong sinusundan. Ngayon, hindi ko na nakita kung saan. Ngayon, tapos yung notebook ko, natapon ko pa. So, let's see kung okay ba to. Kulang tayo sa nails. Ubusin natin yung cream cheese kasi sayang. Tingnan natin. Hindi siya kasama. Ubusin natin yung cream cheese guys kasi wala naman pagkagamitan. Kailangan gawa ko siya ngayon dahil bukas nakatagal na akong pag-isip. Maglilinis ako bukas ng kotse at saka sa bahay. Bago umalis, maglinis muna sa sala. Tapos maglilinis ng kotse. So, ayan. Dahil hindi ako marunong gumamit sa cream cheese. Pwede na siya. Sarap na. So, bukas, may cream cheese pa ako rin. Nalagay ko siya sa ibabaw.
na natin ulit. Matamis. Ang dami ko macaroni. Pero, so, tikman natin ulit. Lagyan natin ng strawberry. First time ko maglagay ng strawberry. Wala na. Kailangan matamis din. Matamis. Yan ang ating finished product. So creamy, no? Sarap-sarap. Palamigin na natin. Tapos na nga ang ating macaroni fruit salad. So, lalagyan natin sa ref. Bukas natin titikman ulit kung matamis o hindi. So, tatakban ko muna siya ng ganito. So, ganito muna. Bukas, lilipat ko siya sa lagayan. May konting pagsasalo-salo bukas kami ni Doña Shining Cruz, ni Georgette. Hindi ko alam kung lalabas sa Helper Chess. Yan sila Ate Nita, Ate Jovi,
Ate Presi, Betchay. Ayan, sino pang gustong sumali sa aming maliit na salo-salo. So, ayan, bukasan natin siya. Ilagay sa lagayan. Lamigin muna natin nakaganit. So, ayan guys. Ito tayo nagtatapos. Tapos na tayo gumawa ng macaroni fruit salad. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, please subscribe on my channel and huwag niyo pong kalimutan i-ring the bell para po updated kayo sa aking mga new upload. Ayan. Salamat po and shoutout po sa aking mga member. Ayan. Blessed Natix member. May TV Cooking, Shailene Cruz, Nothing Serious Mama Kin. Ayan si Nothing Serious Mama Kin, alas 3 ng hapon, Monday to Saturday po ang kanilang live stream. Namimigay po sila ng Gcash or load. And Aris Mom, Skirt of Ron, Funtime TV, Kati PM, Coach F, Blair's TV, Jamie Teams, sino pa? Helper Chess, ayan, sino pa? Bisdak Chef, Baby Shopper SG Channel, Jarin Channel, Grateful Guru, sino pa? Japinoy Nippon, Filipina in Idaho, USA, ayan. Boss the Birdman, ayan. Sino pa? Stefan Noves. Sino pa? Mami Phil Cow. Cheche Reyes Vlog, Mamot Dandy, Brat Stander, ako si JD TV, ano pa? Kung tandaan yung iba. Ayan, Jericho Geronimo, Balong, and sino pa ba? So, sa hindi ko po nabanggit, ayan, shoutout po, shoutout. Salamat po sa inyo, sa lagi niyo pag-support na kay Blessed Grace. Salamat. Kati PM anak bunso, Bunsoy, Funtime TV, Coach F na kutsinta ni Blair's TV. So, hindi makatawa si nanay, no? Alam niyo na kung bakit. So, ayan, Shailene Cruz-Donia, Basquerto Brown, FC Covers, Papakin Mamakin, ayan, Uyo H Siblings, sino pa ba? May TV Cooking. Ayan. Kung na matandaan yung iba eh. So, ayan po. Ayan lang po ngayon. Ayan. Salamat po. Salamat sa support. Ingat po tayo lagi dahil matindi ang virus ngayon. Ano? So, ingat po tayo lagi. Mag-pray po tayo lagi na sana mawala na nga ito. Mawala. Bumalik na tayo sa normal. Kasi ang hirap, ang daming naghirap talaga. Kaya, paalam guys. Salamat po. Good night. Tutulog na ako. Alas 3 na ng umaga. Ayan. Bye-bye.